Ganito yan. Sa lahat ng naghahawak dito o nakapaghawak na matagal ng inyong small group, may isang basehang katotohanan. Yung mga hinahawakan natin o hinahandle natin, inaalagaan natin, sinabi ko kanina, iba-iba ng ugali. Kaya dapat alam ninyo bakit nangyayari itong mga to. Sa Romans chapter 12, if you would read that in English, sabi dito, therefore, Romans 12:1, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Take note of this. Pag ginagamit nyo sa sentence ang therefore, ano ibig sabihin nun? Meron kang sinabi before, tama? So sa Romans 1-11, nag-develop nun si Paul ng kanyang mga doktrina, mga paraan para maintindihan ang plano ng Diyos, yung ginagawa ng kasalanan, kung paano tayo mabuhay sa Diyos. Pero ang nakapagtataka ito, pagdating sa Romans chapter 12, sinabi niya, therefore, he's speaking to Roman Christians. Hindi siya nakikipag-usap sa mga unbelievers dito, ha? Biglang sinabi niya, therefore, ialay niyo ang inyong sarili bilang handog na buhay. The premise is this, that you can be a Christian, believer, but not totally submitted kay Lord. Kasi sinabi natin, we're in work in process. Kaya normal yan, mga kapatid. Next, take note of this. You know the parable of the sower, right? Matthew chapter 13. Ang sower sino? Si Lord, yung seed representing the word of God. And the soil represents the heart of people. Pare-pareho ng binuga, pare-pareho ng salita ng Diyos, pero iba-iba ang response. So ano yung nangyari dyan? Pinakita ni Lord na ganito, hindi lahat na nakakarinig ng salita ng Diyos, magbubunga sa Kanya ang Kanyang nakuha mula sa Panginoon. Kaya mga kapatid, huwag kayong mapofrustrate. This is my practical tip sa inyo, nag-handle ng small group. Iba-ibang tao, iba-ibang uri ng puso. Kaya huwag kayong mapofrustrate na minsan, ang tagal ko nang inaalagaan ito. Baka yung puso niya nasa dawagan. Ano yung dawagan? Yung ang daming nang iinis. Maraming mga tao nasa church, pero ang daming nang inis na wala sa church. Alam niyo yun? I like that. Yung sinabi kanina ng isang kabataan dito, bunga ng pamilya. I've been in the ministry for quite some time, and I will tell you this, isa sa pumipigil sa maraming kabataan para magpatuloy, pamilya. Kaya mga kabataan, pag-pray nyo inyong mga pamilya at sa mga nag-handle sa kanila, I suggest that you also minister to their families. Okay? Diretso tayo. Magsisimula ang lahat sa ganito. Tandaan nyo, spiritually dead people cannot follow God. Minsan nag-expect tayo sa mga tao na sumunod, maging tulad natin, mga Kristiyano, hallelujah, praise and worship. Pero hindi pa talaga nila kaya kasi bakit? They are spiritually dead. Anong definition of spiritually dead? Let's read Ephesians chapter 2, 1-3. As for you, you were dead in your transgressions and sins, in which you used to live when you followed the ways of this world. Spiritually dead people follow the ways of this world. Amen? Yeah. Okay. And of the ruler of the kingdom, ano sabi dyan? The spirit who is now at work in those who are disobedient. Parang ganito, huwag nyo nang asahan na yung mga spiritually dead magre-respond ng tama kung nagsasabi kayo ng katotohanan mula sa Biblia because they are disobedient. Yung iba nakikipag-away pa eh, intindihin nyo na lang, ganun talaga. Well, we're not resigning from our job. Ang sinasabi lang natin, huwag nyong asahan ang mga bagay sa mga taong spiritually dead. Intindihan nyo po ako. At sabi dito, all of us also live among them at one time, gratifying the cravings of our sinful nature and following its desires and thoughts like the rest, we were by nature objects of wrath. Yun ang dahilan ba tayo nag-evangelize. Kasi gusto natin maging kaibigan sila ng Diyos kasi kapag hindi ka kaibigan ng Diyos, you're objects of wrath. Okay? So, I hope you understand this. Next. May isa akong balitang na tsempohan sa TV. Kinunan ko siya ng picture. I don't know if you've heard this. May napatay, I don't know kung sa Bulacan yata ito, na napatay na dati nang natokhang. Alam niyo yan? Yung dumaan na sa PNP Moral Formation o Moral Recovery Program, ang sabi ng chief, yung police na nakahuli,
Itong napatay namin, nakipagbuno sa amin, well, hindi natin pag-usapan kung talaga nakipagbuno, pero ito, bakit dumaan na siya sa PNP Moral Recovery Program, bumalik pa rin siya dun sa pagbebenta ng shabu. Naiintindihan niyo mga kapatid na gusto kong puntahan dito? Kasi, basically, hindi kayang dayain ng isang programa ang spiritual formation. Kasi, minsan iisip natin ganito, merong isang programa kang 14 weeks. Of course, may inaasahan tayo at the end. Sa mga teacher dito, di ba? Pag gumagawa tayo ng curriculum, at the end of this course, students should have blah, blah, blah. Di ba? Pero ganito yung mga kapatid, hindi ko mo natapos yung 14 weeks, maayos na siya. Isang bagay ito na kailangan na maintindihan natin nasa church lalo na. I hope you understand this kasi nagturo rin ako. At itong natutunan ko. Hindi ko mo napuno utak niyan na bago, na bago puso niya. Kaya ito ang aking gustong sabihin, transformation, disciple making is what? A process. I hope you understand this, okay? Katulad ni Lord, Luke chapter 2, 52, and Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and men. Physically, stature. Lumaki siya. Sabi nga ng mga Bible scholar, si George siguro, laki na katawan nito eh. Mala Aljur Abrenica. Kasi bakit? Carpenter siya. He grew in wisdom. Kaya siya nagtuturo sa templo, di ba? At ito, he grew in favor with God. That's spiritual. And then men, social. Holistic ang growth ni Lord. Kaya mga small group leaders, ang gusto kong ipaalam, hindi tayo dapat nababad lang sa isang aspeto ng growth. Growth should be holistic. Physical, kung yan walang makain, pakainin. Kaya bahagi ng pag-i-small group, mga small group leader, ay magpakain ng inyong membro. Amen? Amen ba? Umalakpak yung mga pinapakain dito. Okay? Isa pa, turuan sila sa pag-aaral ng salita ng Diyos. So, intellectual. Social, dapat ito ha, mga kabataan. Ito, sakit ito na maraming kabataan eh. Ilag-ilag lang pag natamaan na. Totohanan naman kasi. Busy busy sa church. Sabi ng nanay, diyan ka na tumira sa church. Ang galing mag-gitara sa praise and worship team, hindi marunong maghugas ng pinggan. Sabi dito, in favor with God and men. Unahin nyo na yung mga magulang nyo. Okay? Kasi, minsan kasi, well, normal ito sa mga bata, high na high tayo sa ating spirituality. Madalas ito napapansin ko, katatapos na ng camp ninyo, nag-camp na po kayo, nag-camp. Usually, pagkatapos ng camp, whoo, hallelujah! Puspos sa puspos yan. Talagang umiiyak pa, nagpapatotoo. Talagang, ang dahi pong ginawa ni Lord sa amin, whoo! Pagkatapos ng 2 weeks, gusto ko na uling mag-camp. Bakit? Ano nangyari? Tandaan niyo mga kabataan ha, huwag sana maging highlight ng buhay niyo every year yung camp. Camp is igniter. You have to be discipled. Dalo ng dalo sa small group para hindi mawala yung fire. Kasi ang nangyari sa iba, pag walang camp, ay lalang, balalang. Yeah, okay lang. Pero may deeper issues pa tayong pag-uusapan. Take note of this. Imagine the following. A pastor who counsels and preaches but is emotionally unstable and depressed. Isang example na binigay dyan sa history, si Charles Spurgeon. May depression si Charles Spurgeon. Next, a youth ministry worker who cannot overcome his gaming and pornographic addiction. Nasa ministry na to. Third, a worship minister for 10 years who committed premarital sex and had an affair with a married man. Nasasak ba kayo? Shook ako. Okay, ako magsasabi sa inyo, yan ay mga counseling examples na nilalapit sa akin. Totoo sila. Ang tanong, paano nangyari yun? Anyari? Okay. Ang ating ministry should be grace-based. Pag sabing grace, hindi tayo tumitingin kung anong kahinaan ng tao. Tinitingnan natin sila kung sino magiging sila kapag sila nibinago ng Diyos. Okay? So, ano gusto ko sabihin? Ito, next. Marami kayong makikita sa inyo mga kasama. Ang tawag dyan, the tip of the iceberg. Ang madalas yung makikita yung behavior and problems. Pero deep inside, sa pinakamalalim, maraming pain. Next. Maraming hurts. Maraming anger. We call that in psychology, attachment injuries. I don't have much time for this. I have another seminar for this. Paano i-detail yan? Pero ito gusto sabihin sa mga small group leader.
Huwag niyong huhusgahan ang mga tao ninyo dahil sa pinapakita lang nila. Kausapin niyo sila. Kasi minsan sasabihin ng iba, eh pastor, tigas ng ulo eh. Alam niyo, kahit yung paulit-ulit nagkakamali, may dahilan bakit paulit-ulit nagkakamali yan. Kung alam niyo yung term na battered wife syndrome, yung lagi binubugbog at hinahayaan niyang bugbugin siya, may dahilan kung bakit talang pinapayagan niyang bugbugin siya. Kasi ang baba na, sagad na sa lupa, hinukay pa yung kanyang self-esteem. At para sa kanya, wala nang mawawala, rapen man ako, bugbugin man ako, I can lose nothing. Kaya yung mga ganong mga tao na hawakan ninyo, intindihin nyo sila. That's why I recommend small group leaders, mag-aral kayo ng counseling. Ang suggestion ko, yun ang aking suggestion. Paano kung mapapaliwanag sa inyo, paano gumagalaw si Lord? I'll give you one example by the name of next, Moses. Kaya nyo si Moses, right? Ang issue ni Moses, anger. Pero sinabi ng Bible, he's the meekest man in the world during his time. Paano mo nasabi na Lord? Paano sabi niyo, Kuya, paano mo nasabing si Moses issue niya anger? Well, di ba ang history niya? Next, nakuha siya ng anak ng Pharaoh, right? At ito pa, dumating sa punto ng buhay niya, nung 40 years old siya, may napatay siya. Bilang isang royalty siya eh. Meron siyang sense of entitlement that I can be a hero. Mataas ang sense ni Moses about justice. At ang sabi ng verse, Acts chapter 7, ito yan. When Moses was 40 years old, that he decided to visit his fellow Israelites at nakapatay siya ng isang Egyptian. Yung pinakahuling sentence. Moses thought that his own people would realize that God was using him to rescue them, but they did not. Akala ni Moses, pag pinatay ko ito, magiging hero ko. Ano nangyari? Hindi siya pinansin ang kanyang mga kababayan. At lumabas yung kanyang issue talaga, anger. Kasi sa una pa lang, palagay niyo ba makakapatay ka kung hindi ka galit? Yung lalambingin mo, tapos papatayin mo sa lambing, pwede ba yun? Lambingin kita, mamatay ka. Pwede ba yun? Siguro kakakurot. At ito matindi. Nung siya napunta sa desierto, di ba may encounter siya kay Lord? Next, yung sa burning bush, right? At nung sa burning bush, pinakilala sa kanya yung kanyang ministry, that you would lead people, okay? Yung iyong mga kababayan palabas sa Egypt. Kaya siya ginamit ni Lord. 40 years old nakapatay, 80 years old siya nung tinawag ni Lord. Take note of this, sa buhay ni Moses, every 40 years may nangyayari. 40 years nakapatay, 80 years ang calling niya, 120 years old namatay siya. Kaya sabi nila, life begins at 40. At ito, siya humarap sa pero, right? Ang issue ni Moses, anger, pero ginamit ni Lord yung kanyang dominance para maging leader. At ito matindi. Ang problema ito, nung nasa ilang na yung mga Israelita, next, nagkaroon ng fiesta. Anong fiesta to? Sumamba sila sa golden calf. Sa sobrang inis ni Moses, parang ganito siguro words niya, ang tagal ko sa Mount Sinai, pinag-pray ko pa kayo. Tapos makikita ko, iba sinasamba nyo. Ano ginawa? Yung unang version ng Ten Commandments, binasag niya. Kaya yung nasa Ark of the Covenant, version 2 na yon. Kasi yung original version, binasag niya sa sobrang inis. Again, what's the issue? Anger. At meron pang isang test nung humiling ang mga Israelita. Moses, sana hindi mo na kami inialis sa Egypt. Kasi bakit magugutom kami dito kung dati-dati kumakain kami KFC, Jollibee, dito, pugo. Humiling sila ng tubig, right? You know that? Ano nangyari? Ang sabi ng Panginoon kay Moses, Moses, halika dito. Hindi naman sinabing ganun. Kunyari lang. Pumunta ka sa isang bundok, pagsalitaan mo yung bundok, din lalabas ang tubig. Ano nangyari? Dahil sa sobrang inis ni Moses. Gusto niya ang tubig? Kunyari, ito yung ano, yung mountain. Gusto yung tubig? Yan ang tubig! Bag, bag, bag! Then, lumabas ang tubig. Ano nangyari? Nagalit si Lord sa kanya. Next. Kaya, hindi siya nakapunta sa promised land. Kasi, yun ang sinabi ni Lord sa kanya, dahil hindi mo ako ginalorify sa harap ng aking mga anak, mga Israelita, hindi ka makakarating sa promised land. Ano gusto kong sabihin? Mga kapatid, ang ipadidil natin kay Lord, una-una, yung ating kahinaan. Kasi we may miss the best plan ni Lord sa buhay natin kung di natin siya madidil.
And it takes time and it takes a process para mawala yung mga yon. But I believe kayang i-deal ni Lord sa atin lahat dyan. Palapakan natin ang Panginoon. Okay? So, eto na. Quick rundown lang. Para tulong sa inyo. Ano ngayon ang inyong perspective pagdating sa bagay na to? Okay, take a look at this. Nakita nyo na to? Ito na yung proseso ng paglago. Developmental approach to discipleship. Sabi nila, pag bata ka, di ba? May time ka, may energy ka, wala kang pera. Pag matanda ka, young pro, wala kayong oras. Tama? Amen! Kaya ang kasiyahan ng young pro, lakad-lakad, travel-travel, ang lakas makarelax, di ba? Pag old ka daw, well, di naman siguro lahat. Kung mahirap ka, wala kang pera, no? Pero sa, pag naging maayos yung young pro life mo, meron kang time pag tumanda, may pera ka, pero wala kang... Pag engineering students daw, wala ulo lahat yan. So, ang punto lang ganito. Igalang ninyo, mga kapatid, ang season ng inyong buhay at season ng hinahawakan ninyo. Meron ako isang kaibigan, okay? Sabi niya, Pastor, usap tayo, kasi na-4-4-3 daw siya. Nung estudyante pa yung kanyang mga hinahawakan, ang estudyante, di ba? Maraming oras. Pag nagpatawag siya ng small group, aba, grabe, kompleto yung grupo niya. Siyempre, gumagastos ka, walang pera, di ba? Pero nagkatrabaho na, Pastor. Well, sa isang discipleship system kasi sila. Ang sabi niya, yung grupo niya nabubuo niya, nung estudyante pa yung hinahawakan niya. Nung naging young pro na, grabe. Yung supposed to be ganitong number ng nakikita ko, wala pa sa kalahati ang dumadalo ng small group ko. Kasi bakit? Walang oras. May ganung frustration, mga kapatid. Ang aking tip lang sa inyo, respect the season ng inyong mga tao, tsaka mag-adjust kayo para sa kanila. Kasi ganito lang yan, hindi nyo mo pwedeng pilitin na sila'y mag-commit sa small group kung merong mas iba silang priority. But of course, yung magandang priority, kasi baka iba naman yung priority nila, kailangan i-rebuke nyo sila doon. 1 John chapter 2, just to give you the developmental approach to discipleship. I'm writing to you, dear children, because for His sake, your sins are forgiven you. I am writing to you, fathers, because you know Him who has existed from the very beginning. I am writing to you, young men, because you have overcome the evil one. I have written to you, children, because you know the Father. I have written to you, fathers, because you know Him who has existed from the very beginning. I have written to you, young men, because you are strong and God's message still has a place in your hearts and you have overcome the evil one. Alam niyo po yung approach for you to understand this. Pag kayo naghahawak ng tao, alam niyo dapat kung anong spiritual status nila. Kasi katulad sinabi ko kanina, huwag kayong mag-expect ng mga bagay din hindi kayang ibigay. Hindi nila kayang ibigay. Number one, take a look at this. Yan. Ganyan ba kayo ng bata? Sino dito hindi tumaan sa pagiging bata, taas sa kamay, nung pinanganak kayo, ganyan na kayo kalaki? Sino tayo? Lahat tayo dumadaan sa pagiging sanggol. At ang sanggol, minsan may ganitong attitude pag bata. Next. Yan. Di ba? May mga pagkakataon, hindi mo talaga maintindihan kasi I would tell you this, yung period ng ating pagiging sanggol, we're so dependent on our parents, lahat halos kinukuha natin sa kanila. Kaya pag hindi natin nakuha, para tayong mga bata nagmamaktol, pag hindi natin nakukuha ang gusto natin, may period sa buhay natin naging ganun tayo sa Panginoon. Kaya feeling nyo ganito, yung mga first 2 years, lahat ng prayers nyo, feeling nyo sinasagot ni Lord. May ganung journey kayo eh. Tapos pagdating ng third year, biglang bigla kayong i-challenge sa maraming bagay, biglang nagmamaktol. Ano sabi ni Paul sa mga taga-Korinto? Brothers, I could not address you as spiritual but as worldly. Mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. You are still worldly. Christians ba sila? Yes. Pero, kailangan nilang alagaan pa. Kaya huwag kayong umaasa na yung inyong mga tao magiging regular minsan ng fellowship niya sa church. Christian ka ba talaga? Ba't hindi ka dumadalo ng church? Minsan, may guilt trip eh. Iwasan natin mga nag-handle ha. Intindihin natin sila kasi meron namang mga senyales yan kung talagang hindi pa sila masyado committed. Kasi nandun pa sila sa level na yun. Anong kailangan nila? Take note of this. Kailangan nila ng feeding. Diyan yung dapat lalo silang minimit, pakainin ninyo, ano pa, encourage ninyo, isama nyo kung manonood kayo ng Ant-Man and Wasp, yung mga ganon. Bahala kayo. Ang punto ko, ganito ha,
huwag kayong umasa na established na sila sa pananampalataya. Next, young men. Ano naman ang problema ng mga young men? Madalas, tukso. Kaya sabi ni Paul kay Timothy, 2 Timothy chapter 2:22, flee the evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace along with those who call on the Lord out of a pure heart. Mga kabataan, ang aking gustong sabihin sa inyo, sanayin niyo sarili ninyo mag-control. Ang issue ng maraming kabataan, pagpipigil sa sarili. Ang dami kong kabataan na kakausap, ang bilis ma-in-love. Binigyan lang ng Max and Lala, in-love na, pambihira. Ano man yan? Ano sabi ni po? Learn to control your own body. So ano kailangan ng mga ganyang stage ng spiritual life? Kailangan yan, mentoring. Samahan nyo sila, turuan ninyo. Kasi marami sa mga young men in Christ, ready na mag-minister. Kailangan nyo bigyan ng opportunity to serve. At pinakahuling stage, spiritual fathers. Ito, naabot ito pag matagal-tagal na kayo sa pananampalataya. Sabi ni Paul sa taga-Korinto rin, even though you have 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers, for in Christ Jesus, I became your father through the gospel. Huwag kayong magmamadali. Darating kayo sa punto ng buhay niyo, may aalagaan kayo at titignan kayo bilang mga tatay. Sa punto ng buhay ninyo na hindi nyo pa kailangan, kayang alagaan ang sarili nyo, magpaalaga kayo. Dahil ang mga spiritual fathers, take note of this, self-feeders. Pag sabing self-feeders, hindi nila kailangan alagaan, sila mismo kayang alagaan ang sarili nila. And it takes time, hindi basta-basta yan. Ano kailangan ng spiritual fathers? Accountability sa mga pastor. Ako bilang pastor, may kasama ako mga pastor. Meron kami mga grupo, nag-uusap kami, we encourage each other. At kailangan nyong maintindihan na mayroong mga bagay na hindi magagawa ng mga bata na kayang gawin ng mga tatay at yung mga tatay na nag-aalaga sa mga bata. So kung nasaan kayo, I hope you respect that season and do what's best for you. Okay? And I will end with this. Ano oras, Pastor? Mga alas 12, no? May isang trainer, British trainer, Barbara Woodhouse ang pangalan. Sabi niya, I can train any dog in 5 minutes. It's training the owners that takes longer. Ano ibig sabihin yan? Ako bilang pastor, I can disciple young people. Now I'm addressing the church. But it takes time for the church to absorb the discipleship culture minsan. Naintindihan niyo po yon? Marami sa atin, kailangan ito. We call that paradigm shift. And I will recommend a book ni Robert Putman. Sorry, John Putman pa to. I don't know what's the first name. We call that discipleship. Okay? Now, as a church, itong aking recommendation. Meron tayong mga ginagawa na kailangan tigilan natin para mas maging effective tayo. For example, from reaching to making. Madalas sa mga church, we'd like sa ating mga evangelistic crusade, magpatanggap kay Lord, decision card, pero doon natatapos. But take note of this, hindi tayo natatapos sa pagkukonvert. Nagsisimula lang tayo for disciple making. Instead of just reaching converts and putting them in our churches, we have to make and produce disciples. Second, from informing to equipping. Alam nyo, ang pagdi-disciple, hindi lang usapin kung anong alam ng bata. Usapin din ito kung itong impormasyon na ito, magagamit niya para akayin ng iba. Naintindihan nyo? From informing to equipping. Next, from program to purpose. Marami ako napunta sa mga churches. Malalaking mga churches, may mga nagsasabi sa akin, mga staff nila mismo, napapagod na daw sila. Kasi bakit? Every day, laging may meeting. Alam nyo, may tendency ang mga malalaking church na mangyari yon. Kasi bakit? Lumaki. Pero you must understand, when we do programs, kailangan may purpose siya. Hindi pwede maging activity-based lang. Para lang masabing meron tayong ginagawa. From program to purpose. Anong purpose natin? We want our people to be Christ-like. Next, from activity to relationship. And this is the second tendency. Pag ang daming activities, nakakalimutan yung basic relationships. Sa dami ng activity, nakakalimutan nating mag-usap sa isa't isa. Yung social media natin, nagiging anti-social media, right? Pag kayo nag-uusap, nagkikita, bago kayo mag-usap, nalabas muna ang cellphone ng bawat isa, habang nag-uusap, may kachat na iba. Okay? Kaya sa church, minsan, babantayan natin mga kapatid, huwag tayo masyado ma-focus sa activities. Activities are good, but relationships
should be given primary. Okay? From accumulating to deploying. May tendency ang marami na sukatin ang kanilang success sa tatlong B, buildings, budgets, bodies. But the thing is this, you may have this false sense of security na kapag malaki kayo, successful kayo. Babantayan natin yung mga kapatid. Hindi ko mo malaki, maayos. Pero hindi ko mo maliit, hindi maayos. Vice versa. Ang tinitingnan natin ito, are we fulfilling what Christ wants us to fulfill? And that is the Great Commission. To deploying, it is not the sitting capacity, it is the sending capacity. Yan ang rule ko sa church. Hindi sa dami na naririto, ang tanong, nag-gather tayo dito. Ang tanong, lumalabas ba tayo para hatakin ng iba? Mahirap yung nakaupo lang kayo dyan, ulang na lang, lagyan ng pangalan nyo, dito po nakaupo siya, no? Parang meron yung ownership na dun sa upuan. It is not the sitting capacity, it is the sending capacity. Just to give you an idea, ito nakatulong sa akin ito. This is from the book ni Rick Warren, Purpose Driven Church. I don't know if this is also the model na ginagamit nyo. Yung ating paggalaw sa ministry, we start with the community, yung mga walang pagkakilala sa Panginoon. Hanggang sa tayo nag-evangelize, nagiging bahagi sila ng ating congregation, hanggang pag sila na-train, nagiging bahagi sila ng committed core natin, committed staff. Yung core, ito yung handa mo nang ilabas to commission them. So ang rule natin ganito, gusto natin yung mga nasa lipunan, pumasok sa church para i-train sila. At pag sila na-train, lalabas uli sila sa society, the cycle goes on and on. That's how we do things in the church. That's why disciple making is a community project. Hindi ka pa pwede mag-disciple na hindi mo kasama ang church. Ang sabi ni Paul, Ephesians chapter 4, 11 to 13, until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God. Ang gusto natin, lahat tayo lumago spiritually. Hindi lang isa, walang maiiwan na isa, dapat lahat. Amen? Kaya ang aking tip, I would give you some practical tips lang. Kapag kami nagba-Bible study at nag-gathering, huwag niyo kakalimutan ito kasi I started as a campus minister. Apat na F. Number one, fun. Dapat masaya. Pupunta ka ba sa Bible study na pupunta ka doon para malungkot? Wala naman, di ba? Number two, food. Kahit pom-poms lang yan, seb-seb, okay lang yan. Ding-dong, okay lang yan. Basta may food. Kaya si Lord, sabi nila, si Lord, ano yan, mataba yan. Naniniwala sila mataba. Kasi pag siya, di ba, tinitira at binabatikos ng mga pariseo, lagi nasa kainan. At sabi rin sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ay, huwag niyo ako i-quote doon. Huwag niyo ako i-quote doon. Joke yun, ha? Joke yun. Baka sabihin nila, Pastor, ha? Yung menutics mo, ano? Joke yun. Kasi mahalaga kay Lord ang food. Sa context ng kainan, may kasiyahan. Tama? Ngayon nga, mayroon trend, di ba? Dumami yung mga food, ano? Food centers, tawag doon? Yung mga food markets, no? Number three, fellowship. When you do things, you share life. Pag nagpa-Bible study kami, iturol namin. Ang Bible study namin, discipleship group, 1.5 hours. Kasi 30 minutes yung kwentuhan muna. We cannot really stop. Kunyari, alam mo sis, ang laki-laki ng binago ng Lord sa boyfriend ko dati, di ba ganito? Kailangan nilang masabi muna yon, and then you start. Kunyari, may nanggaling sa problema, pag-pray muna natin si kapatid. Binasted, pag-pray muna natin. Kailangan yun. Paano ka magbabayos na niya? Hindi maayos ang kanyang emosyon. Kaya sa amin, mahalaga that we know each other's circumstances. Okay? At ito, faith talk. Huwag kalilimutan ng faith talk. May food kayo. Nag-joke ang inyong small group leader. Natandaan ng mga small group member yung word of God, yung joke. Huwag ganon. So tandaan niyo itong apat na to. There must be fun, food, fellowship, and faith talk. Kasama yung word of God dyan. Okay? At ito, konting tips din. Pag kayo, mga small group leader, number one, accept people as they are. Huwag nyo hahayaan na maging dahilan para hindi sila pumunta kasi judger ka. Huwag kayong judger. Kanyari, for example, ganito. Mabilis na kaso lagi yung na-encounter. Pag may pumasok dyan na transgender, mas maganda pa sa inyo, mga ladies na small group leader. Huwag kayong insecure. Tanggapin nyo sila. To some extent, ako sabi sa inyo, it conform to your ideal, pero that this is my conviction. Pag ang pangalan niya Maria,
call him or her Maria. Kasi bakit? As I said, huwag niyong asahan ha, nakikilos yan ayon sa gusto niyo kasi nandun siya sa stage ng spiritual status niya na hindi niya kaya pang panggapin ang sarili niya. Okay? Accept people as they are. And then, naman sila, naramdaman nila yung pag-ibig ninyo, I tell you this, love can change them. Number two, be an encourager. You know the term encourage? To give courage. Pag nangihina ang loob, be lavish with praises. Marami sa small group leader, mas nauna nakikita yung mali. Huwag ganon. Pag yan, merong achievement, uy, grabe, pumasa ka ah. Pumasa ka sa NPI. Good! Palapakan! May natuwa, pumasa daw siya sa drug test. Grabe. Napagawa pa ng tarpaulin, pasado sa drug test. Number three, ito sinabi ko na, look beyond the behavior. Huwag niyong titingnan ang isang tao dahil sa pinapakita niya lang. Kausapin niyo, it may take time. Kaya nga sabi ko niya, it's parenting eh. Intindihin niyo. Huwag kayong maghusga. And then, kasi no dyan, see the potential. See the potential. Pag sabi see the potential, kapag nakita niyo siya, parang ang ganda ng boses nito ba? Mala Beyonce. Wow, Beyonce. Alam niyo ba, sa Amerika ngayon, kumakalat na viral, meron ng Beyonce mask. Yung ginagamit na kanta ni Beyonce. Ganun ang mundo, mga kapatid. Number five, be a good listener. Alam nyo, ang mentoring, it's not of talking, it's listening. Ang counseling, it's not talking, it's listening. Ayaan nyo silang magsalita, and then process. Then, ito, matindi ito, be vulnerable. You know the term vulnerable? Huwag nyo ipoproject ka sarili nyo, mga small group leaders, na parang wala kayong kahinaan. Ang tawag dito, Superman attitude. Ay, ako, alam mo na, pag nagbabible study ako, Revelation ni Lord, matindi. Lalo yun, Book of Revelation, lahat dyan, alam sa akin ni Lord. Parang wala kayong kahinaan, alam nyo ganito. Alam to ng mga staff ko. Kasama ko, yung dalawa dito kasama ko eh. Mas napapalapit ako sa kanila, pag sabi ko sa kanila, alam nyo, pagod na ako. May one time, umiyak ako sa harap nila. At doon ako na mas lalo napalapit sa kanila. Kasi bakit? Kasi napakita ko sa kanila, ang pastor ninyo, hindi laging maayos. Kaya please, huwag kayong magpapasaway. Naintindihan nyo? Be vulnerable kasi bakit? Nakaka-identify sa atin ang hinahawakan natin at sabihin nila, ay, si pastor tao rin pala. See? At pinakauli, enjoy, not endure the ministry. Yung ministry ni Lord, opportunity to be with Him, right? And in the presence of the Lord, there is joy. Amen? Kung ang ministry mo, wala na, pasaway yung feeling, magtanong ka, baka may mali. Enjoyment should be part of our ministry. Kasi we're taking part of the ministry of the Lord. At ito, I will end with this too. Deuteronomy chapter 6, 5 to 7. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. These commandments that I give you today are to be upon your hearts. Pakibasa po. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down, and when you get up. Alam niyo po gusto sabihin dito? The church is secondary because disciple making should start in the family. Mga magulang, kayo po kakausapin ko ngayon. Hindi po ang church ang dapat nagde-disciple sa mga anak ninyo. Kayo po dapat. Huwag niyo pong asahan na kaya ng church i-disciple lahat ng kabataan. Kaya minsan, I thank the Lord for youth pastors na marami sa kanila nagtsatsaga, nagiging proxy parents. Mga magulang, I respectfully propose, kayo po ang dapat manguna sa pagdi-disciple ng inyong mga anak. Can I hear an amen po? Kasi mas mahirap po sa church na i-disciple kung bawat bata dadalhin sa church para alagaan. Kasi kayo po ang nakakasama ng inyong mga anak, kundi man 24/7, mas maraming panahon at pagkakataon. Okay? And I will end with this. This is the, babalik ako sa issue. PH or Philippines is slip in global corruption index. Tinuturing natin sarili natin bilang Christian nation. Bakit ganito? Latest ito. Mas tumindi ang korupsyon, perception ng tao na matindi korupsyon this year. Nakita niyo yung ating worship kanina? Christian, pero corrupt. Split level. Nagsasamba sa Diyos, pero bakit ganun? Corrupt ang bayan natin.
Meron akong isang naging mentor, si Ma'am Melba, sabi niya ito. Change in individuals does not necessarily mean change in society. There are far more complex forces at work that require engagement at ground level. Evangelism may transform individuals and foster righteousness, but it cannot substitute for actual confrontation with the forces that create poverty and injustice. Alam nyo, ang katotohanan mga kapat ganito, hindi ko mo binago ka ni Lord, automatic magbabago ang society. Kasi may missing link. The missing link is this. Anong ginagawa natin bilang church para i-engage yung mga nasa labas para mabago natin ang lipunan? Discipling and transforming the nation. Four elements. Number one, evangelism and preaching. Mahalaga yan. We call that kerygma. We should never abandon preaching kasi that's the word proclamation. Number two, fellowship and community. Koinonia. Importante sa lahat ng ating inalagaan nasa church, inaalagaan sa small group. Number three, truth-telling. Ito mas matindi kasi maraming hilaki yung skill for this. You have to speak in social public square. Kasi kapag hindi tayo nagsalita, mga kapatid, kung anong tama at sinasabi ng Biblia, hahayaan natin yung mga pasaway magsabi sa atin, ito ang tama. Lalo na ngayon, may proposal ng divorce. Pag hindi tayo nagsalita na ayaw natin ng divorce, i-railroad nila ang legislation kahit ayaw ng tao and we will have our divorce. We call that marturia. And then pinakamanghuli, huwag natin kalilimutan, works of service, diakonia for the poor and the marginalized. Mga kapatid, that would be my proposal. Huwag natin kalilimutan yung apat na yan. We have to reach out to the poor. Hindi kaya ng gobyerno na tulungan ng mga mahihirap. As a church, we have to help them. Amen? A disciple generation can change a nation. Palapakan natin ang Panginoon. Iyo po tayong lahat. Let's pray.